Ano ang iyong pananaw pagdating sa pananalangin? Malaki ba ang tiwala mo sa Diyos na siya'y laging tumutugon? O ikaw ang isang uri ng tao na nag-iisip baka may problema ka sa iyong pananampalataya? Na madalas kang nakaririnig sa ibang tao na nagpapatotoo na ang Diyos ay laging tumutugon sa kanilang mga dalangin. Ngunit ikaw na may pinakanatatanging kahilingan sa Diyos ay tila hindi dinirinig ng Diyos. Ano ang kulang? Ano ang problema? May kulang ba sa aking pananampalataya? Nag-iisip na baka wala naman talagang dumirinig sa iyo. Muli, isa pong magandang umaga sa ating lahat. Sa mga taong makapanonood at makaririnig ng mensaheng ito, kayo po ay binabati ko ng isang magandang umaga o linggo ng pananambahan. Saan man kayo naroroon o anong yung ginagawa, manatili po tayong nakatuon at ang ating atensyon para sa mga salita ng Diyos sa umagang ito. Karamihan sa mga kwento ng mga frustration sa pananampalataya o panlalamig o kaya'y panghihina, worse, pagtalikod sa kanilang pananampalataya. Halos lahat ay nanggagaling sa mga kwento ng mga masasakit na pangyayari sa kanilang buhay, mga kwento ng pagkabigo, lalo't-lalo na sa kanilang hihiling sa kanilang panalangin. I'm sure lahat po tayo ay dumaan sa season ng buhay natin, a certain point in our lives that seems God is uncooperative. That you are actually pleading with God, begging with God, and you feel that He doesn't care about you. May mga kahilingan tayo na nangangailangan ng dagliang pagtugon. Mga emergency cases sa buhay natin na nangangailangan ng agarang sagot. Kahilingan tungkol halimbawa sa ating job issues, for example, na nangangailangan ka ng trabaho o ikaw ay biglang mawawalan ng trabaho kung kailan kayo kinakapos, kung kailan marami kang pangangailangan, o kaya kahilingan about health issues, meron kang mahal sa buhay na nangangailangan ng kagalingan, magulang o kapatid o sino mang relative na may emergency cases at humihiling ka na at least kahit ngayon lang, kahit isang pagkakataon lang na pagalingin ang taong ito. O marahil ikaw ay dumadalangin tungkol sa relational issues na gusto mong maiayos ang iyong pagsasama, ang maiayos ang iyong pamilya, na sana umuwi na ang iyong anak o mapatawad ka ng iyong asawa, ng iyong girlfriend, ng iyong boyfriend. Ano mang bagay na nasisirang relasyon, ikaw ay may pinakahihiling na sana ay dagli ang matapos o maayos. O sana magkaroon ka ng love light kasi malapit ka nang mawala sa kalendaryo. Mga kahilingan na gusto natin na sana ay agarang matugunan ng Diyos. Kung minsan, nakaririnig po tayo, bakit may mga taong parang kumpleto sa lahat ng bagay? They don't even pray. They don't even have to ask God, yet they are just fine. Bakit ako? Na nagsisikap na makapamuhay ng tapat sa Diyos pero tila hindi dinirinig ang mga dalangin ko. Worse, sinasabi nga ng iba, kung totoong may Diyos, bakit hindi niya dinirinig ang dalangin ko? Unanswered prayer is not an argument for God's existence. There is no rational correlation between whether or not God is answering you or whether or not God exists. Kung ang hindi pagtugon ng Diyos o ang hindi pagsagot ng Diyos is a proof that someone doesn't exist, then same argument. Halimbawa, sa crush mo, ang hindi niya pagsagot sa iyo, it doesn't mean she doesn't exist. Ang hindi pagbigay, for example, ng tatay mo sa mga gusto mo, it doesn't mean that your dad doesn't exist. O hindi ka dinirinig ni Mayor, ni Kapitan sa request mo, it doesn't mean that they don't exist. There are times God seems so silent, inattentive, but it doesn't mean na hindi siya nag-exist or He is ignoring you. No. Again, lahat po tayo ay dumaraan sa ganitong season ng buhay natin na para bang ang Diyos ay hindi tumutugon. Wala pong exempted sa bagay na ito. Even great men of the Bible, they still have frustrations. There are times they were confused. Now, we know when we pray, there are three possible answer sa prayer po natin. Yan po ay ang yes, wait, and no. No, because I have something better for you. But how do we handle if His answer is plain and simple no?
na hindi niya talaga ibibigay ang hinihiling mo. This is very critical because we only tend to focus to our needs. At kapag napoprostrate tayo, we become too emotional. At yung ating emotion ang siyang kung minsan nagdidikta ng ating view para sa Diyos, maging sa ating mga actions. Now, isang karakter sa Bible ang ating pag-aaralan who actually receives a no answer from his prayer. At makikita natin na hindi lang siya basta kung sino at hindi mo rin sasabihin na may problema sa kanyang pananampalataya. Siya ay inintroduce sa atin ng New Testament as Saul. And later, after his conversion to the road of Damascus, he renamed as Paul or Pablo. Paul was personally handpicked by Jesus Christ to a special task. He took the gospel out of Jerusalem to Judea and established several churches from Asia to Europe. Si Pablo ay isang tapat na lingkod ng Diyos. Dinala niya ang katotohanan ng salita ng Diyos in a hostile world, pinaglalaban at ipinagtatanggol niya ang tungkol sa mabuting balita ni Jesus. More or less 20 years ng kanyang adult life, he did nothing but to serve God faithfully. Yet, he experienced, for example, shipwreck 3 times. 3 beses na nasalanta ang kanyang barkong sinasakyan sa kanyang paglalakbay sa karagatan. 3 beses na siya ay hinagupit with 3 lashes na sa kamay o with 39 lashes sa kamay ng Hudyo. Siya rin ay tumanggap ng parusa ng pagbato hanggang siya'y iwan na walang malay o halos isang patay. Ipinabalanggo siya ng makailang ulit. Nakulong siya sa kanyang ginagawang ministeryo na ang tanging kasalanan niya ay pang-angaral. Nakagat ng makamandag na ahas. Lahat ito ay dahil sa kanyang pagsunod sa iniatang sa kanya ng Diyos. Naranasan niya ang lahat ng hirap na ito sa kanyang paglilingkod, ng sakit. Yet he never questioned God why is that happening to him. Paul really stands out sa kanyang character. Until one time, he appealed for himself to remove something from his body. But God answered him, no. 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 Paul, I know who you are. I know how faithful you are. I know how obedient you are. But my answer is no. I don't care how long you have prayed, but Paul, the answer is no. Kilala ng Diyos si Pablo. Siya tinawag sa isang misyon na siya lang ang makagagawa ng bagay na yon. But ang kanyang kahilingan sa kanyang panalangin, ang answer ng Diyos ay no. Now, in response to his request, in replacement in his request, God gave him that you and I, which I think we really need, lalo na during this time of crisis. Ang teksto na ating pag-aaralan ay magmumula sa sulat ni Pablo sa mga Kristiyano na nakatira sa Corinto, na kung saan ay isinasalarawan ni Pablo ang kanyang mga pambihirang karanasan sa Diyos. At alam ko na ang bawat isa sa atin ay nangangarap na sana maranasan din natin ang bilang Kristiyano ang mga naranasan ni Apostol Pablo. A phenomenal and remarkable experience, a supernatural experience from God. Now, that in order to keep him humble, God allow him to experience these afflictions. At sa kanyang experience na ito ay binibigyan niya tayo ng insight to what kind of attitude should we have in response when God says no. Now, makikita natin ang ating pag-uusapan at ang talata mula sa 2 Corinthians chapter 12 verse 7. Ito po ang sinasabi. Because of the surpassing greatness of the revelations, for this reason, to keep me from exalting myself, there was given me a thorn in the flesh. Hindi natin alam exactly what is this thorn in the flesh o yung tinik sa laman. Sa panahon natin, ito yung tipong hadlang sa kumpletong kasiyahan po natin. Yan yung tinik sa laman. But for Paul, it perhaps an irritation or some sort of physical ailment. We don't know exactly what this is. Some think that this is poor eyesight.
that referred in Galatians chapter 4, 13 to 15. And some thinks that this is a speech disorder, katulad ng sinabi sa 2 Corinthians 11:6. Si Tertullian, isa sa mga church fathers, thought that this is kind of a headache. Si Luther thought that this is an opposition because of the following statement dito sa sinasabi natin o babasahin natin. A messenger of Satan to torment me. Again, we don't know if what he meant. If he meant literally or figuratively. Whatever this was, it says here, it tormented him. Perhaps ang thorn in the flesh ay recurring pain or annoyance that cause him pain. A constant pain wherever he goes. We just don't know what exactly that was, but the point is Paul was asking to God to remove it. Imagine, he is the guy who had been called for a specific task. One of the most successful servants of God, and he was just asking for one thing for himself. Lord, all I'm asking you to do is to remove it. Like what you did to other people. Please, heal me. Paul is begging to God just for this one thing. And then in 2 Corinthians 12:8, ito ang sinasabi, I pleaded with the Lord 3 times to take it away from me. Imagine a servant of God who made a great impact to the Christianity, who had been used to the most important task, begging to God. Begging to God. The word 3 times doesn't mean he prayed first Monday afternoon or then next Tuesday afternoon, Wednesday morning. No, this is a season of prayer, a continuous fervent prayer. He is pleading with God, begging with God. Tayo kapag may ganito sa buhay natin, halos makipag-bargain po tayo sa Diyos. Sinasabi natin na, Lord, alisin mo lang ito. Maglilingkod na talaga ako sa iyo. Lord, gawin mo lang to. Hindi na talaga ako gagawa ng ganito, hindi na talaga ako gagawa ng ganyan. Alam nyo, it is easy to think that Paul obviously loved by God. Therefore, ibibigay sa kanya agad ang hinihiling niya. But God said, no. In 2 Corinthians chapter 12 verse 9, ang sabi, He has said to me, my grace is sufficient for you. Pwedeng sabihin ni Pablo, Lord, nakakasagabal ito sa paglilingkod ko. Alam niyo ang sagot ng Panginoon? My grace is sufficient to you. I'm not going to give you what you are asking for. The Lord said, but my grace is sufficient to you. Though you know that it is helpful to you, my answer is no. But my grace is sufficient to you. It may take long and you may suffer long still. My answer is no. But Paul, my grace is sufficient to you. Grace in this context is to endure difficulties, painful experience, to go on without losing your faith, to continue without giving up your convictions, kakayahan na magpatuloy ng may katapatan, kahit sa gitna ng matitinding sakit o hirap ng kalagayan sa buhay. Kakayahan na harapin ang bukas na may buhay na pag-asa sa kabila ng mahigpit na pagsubok sa buhay. Maybe the Lord said, Paul, yes, I have loved you. But I'm not going to give you what you are asking for. But I'm gonna give you the strength to keep going forward with it. Ang sabi ng Lord, for my power is made perfect in weakness. This is unpopular. Wala sa palagay ko ang magsasubscribe sa ganitong principle. To make God be glorified to your weaknesses, ang maluwalhati ang Diyos sa iyong mga kahirapan, sa iyong suffering, sa iyong pain. Sino ang gugusto nitong mga bagay na ito na kinakailangan maluwalhati ang Diyos sa iyong mga kahirapang dinaranas? Lahat po tayo, we strive so hard for us to become successful, and at the end of the day we want to give God all the credits from our achievements. For example, in ministry, in fields where we are, di ba ang sarap magpasalamat o magbigay ng papuri sa Diyos mula sa mga success na meron po tayo?
Ang daling sabihin sa Diyos na luwalhatiin ka kapag positibo ang nangyayari sa buhay natin. Kahit sino po kayang gawin o kayang sabihin ang bagay na ito kapag siya ay nasa maganda at maayos na kalagayan. Pero hindi. At tila nag-iiba ang ating attitude sa mga challenges na meron tayo. We want God to be glorified in every good achievement we have. But since it is unacceptable to see God's glory in our suffering and weaknesses. Ang sinasabi dito ng Diyos, I have more pleasure when I am being glorified through your weakness. I have more pleasure when I am being glorified through your pain. I have more pleasure through your suffering, disabilities, when you are unable. And in verse 9, this is the reason why. For my power is made perfect in weakness. For my power is made perfect in weakness. Ang sinasabi rito ay mas nadadakila ang Diyos sa pagkuha ng luwalhati kapag ikaw ay mahina at tila walang kakayahan. Dahil dito lumalakas ang iyong tiwala sa Diyos at ang kanyang luwalhati ay lalong nahayag sa iyong mga kahinaan. Kaya sabi ng Diyos, no, hindi ko babaguhin ang circumstances na meron ka. No, I'm not gonna fix your problem. But in the meantime, my grace is sufficient for you. In your weakness and in my weakness, God's glory may reveal. If we will learn to embrace or to take no as an answer. Hindi ba't nagtataka tayo kapag nililingon natin ang tila madidilim na nakaraan natin, yung mga kahapon na punong-puno ng pagsubok pero nakakaya nating lampasan at nananatili tayong nakatindig. Alam niyo ang dahilan? It is because His strength to your weakness is His presence in your life. His strength to your weakness is His presence to your life. You will never experience His strength in your weaknesses if you're striving against His will until you learn to say, if this is your will, Lord, so your will be done. And eventually, nakita ni Paul through his weaknesses the opportunity to reveal God's greater glory. And now, he is able to say in verse 9, the following passages, therefore, I will boast all the more gladly about my weaknesses. What? Paul, in spite of your achievement in ministry, you are not complaining for taking a no as an answer? Yes, because the glory of God shines more, not in my strength, but in my weaknesses. At ang sabi niya, so that Christ's power may rest on me. Rest means to dwell, to take up residence in me, so that the sustaining power, the sustaining grace of God rest on me. Alam nyo, ito ang dahilan kung bakit nabanggit niya at nasabi niya in Philippians chapter 1 verse 6, being confident of this, that He who began a good work in you will carry it on to completion until the day of Christ Jesus. It is because the sustaining power that rests in Paul o to Paul. Same thing with us. Ito po yung nais nating mangyari sa buhay natin. Though hindi tayo makakatakas sa iba't ibang klase ng pagsubok, pero yung sustaining power ng Diyos ang ibinibigay niya sa atin kung bakit still we can stand. Ito ang kanyang conclusion. Ito ang kanyang sinabi in 2 Corinthians chapter 12 verse 10. That is why, for Christ's sake, I delight in weaknesses, in insults, in hardships, in persecutions, in difficulties. For when I am weak, then I am strong. Have you ever met someone like that? Ganyan kung paano tinitignan ni Pablo ang kanyang difficulties sa buhay. That is how Paul viewed the no answer of God to his prayer. That is how faith shines even in the midst of his afflictions. Sometimes God says no, but it has nothing to do with His love for us. Huwag po nating iisipin na kung minsan hindi tumutugon ng Diyos ay nawawala ang kanyang pagmamahal sa atin o hindi siya nag-e-exist. No, hindi po.
Kung minsan pinipermit po ng Diyos yung mga thorn in the flesh sa buhay natin, for basic reason, to expose our character. Alam po ninyo, mas nadidefine ang pananampalataya ng isang tao hindi dahil sa mga positibong bagay na nangyayari sa kanya, kundi sa bawat suffering at afflictions na nangyayari po sa kanya. Thorn in the flesh, it humbles us to draw us close to Him and ultimately to display His grace. That's why He permits thorn in our lives. Sa sinabing ito ni Pablo, binigyan niya tayo ng insight kung paano natin dadalhin ng wasto ang ating saloobin when God says no to our prayers. Kung paano natin itatrato ang pribilehiyo ng mga difficulties as an opportunity to glorify God. Kaya, nasabi ni Pablo, "For Christ's sake, I delight in weaknesses, in difficulties, for when I am weak, then I am strong. That is because His grace that is sufficient to you and to me and for all of us." Tayo man ay tila parang nakakaramdam na nililimot tayo ng Diyos o hindi tinutugon ng Diyos. Pero ang kanyang sustaining grace, sustaining power rests on us. Hindi po tayo iiwan ng Diyos, hindi po tayo pababayaan ng Diyos. Magtataka ka kung bakit ka nananatiling nakatindig ngayon at nagtitiwala sa Kanya kahit sa kabila na para bang ang Diyos ay may pagkakataon na hindi ka tinutugon sa iyong panalangin. Dahil yan sa Kanyang grace ay sufficient sa iyo upang ikaw ay makatindig, upang ikaw ay makatayo. Isa pong magandang umaga sa ating lahat.